guys, welcome back again to another video. And this is again your love watcher girl. At sa video ito, tayo po ay mag-unboxing. So sa gabing to, meron akong i-unbox sa inyo na isang item na matagal ko na siyang pinapangarap bilhin. Hindi pa utang. Kasi wala naman tayo sa utang lang tayo guys. So ang i-unboxing natin sa ngayon ay ang charan! Ito. So, REALME 7 Pro. So, ayan. Kung nakikita niyo. REALME 7 Pro. Kasi, sa totoo lang guys, yung ginagamit kong cellphone pag-vlog ay sirang-sira na talaga. As in, yung screen niya, yung kalahati, meron na siyang mga line or yung screen niya talaga sira na. Tapos naglalag na din siya. Hindi din ako makapag-record ng video ng mas mahaba kasi yung pinakakaya na lang niya or sapilitan pa nga hanggang 10 minutes lang. So nahihirapan din ako. Pag nakapag-record ka ng ganong kahabang video, mahirapan ka na kasi naglalag na siya. So kaya napilitan akong bumili nito. So, ito po ang i-unboxing ko sa inyo sa araw na to. So, ipapakita ko sa inyo. Baliktad pa yung pagkalit. Yan. Ito nga nakikita niya. So, ito siya guys. So, kulay blue. So, ang camera nito ay actually ginamit ko na talaga siya. Tara! Automatic. Hindi ako masyadong wala talaga akong alam pagdating sa mga specs ng cellphone. Basta importante sa akin, malinaw yung camera. Pinaka nagustuhan ko talaga dito, yung pag nagre-record ka ng video, meron kasi siyang video stability or stabilizer. So, kahit naglalakad ka, nagre-record ka ng video, hindi siya maalog or shaky kung tawagin. Kaya ko siya nagustuhan. Pag nagre-record ka kasi ng video, pwede mo siyang iset ng 60 FPS or kumbaga frame per seconds yun. So, kahit naglalakad ka, nagvi-video, tapos medyo rough yung daan, so hindi siya magalaw. Yan. So ito yung kaya ko siya talaga nagustuhan. Yan. So yung gamit din niyang glass, Gorilla Glass na din. So ito yung mga type ng glass na lalo na kapag mahilig kayong maglagay ng cellphone sa mga pockets nyo or sa bag na may mga kasamang mga susi, barya, mga ganun. So, hindi madaling magasgasan yung screen. Gorilla Glass 3 Plus na yung gamit. So, yung ito naman, plastic frame coating siya. Water repellent na din. And then, meron din siyang yung screen niya naman, 6.4 Super AMOLED na siya. Full HD. Tapos, meron na din siyang 1080p resolution. Yan. 1080p by 2400 megapixel yung resolution niya. And then 60 Hz na din siya. So, ewan ko, yung iba may sinasabi meron daw 120 Hz, mas maganda daw yun kasi kumbaga mas mabilis. Alam ko yung 120 Hz kasi sa mga gamer mas soft yun eh. Sa akin, importante naman sa akin video, camera, masaya na ako doon.
Tapos meron na ano siya, chipset niya is Snapdragon na din yung gamit niya. Snapdragon na din siya. Tapos yung front cam niya, meron na din siyang 32 megapixel. 1080 na din yung resolution niya. Meron siyang 8 gig capacity and then kaya siya enhance up to 128 gig via micro SD card natin. So gagamitan natin siya ng SD card. Ayan. Tapos yung operation system niya din ay Android 10 na siya. So yun yung mga latest version na din natin. Alam ko yun yung Android 10, Pie, yun yung mga latest natin ng Android. Ayan. Tapos yung battery naman niya ay 4,500 milliamperes. So kung sa 4,500 na yun, kung hindi ka masyadong gumagamit ng phone mo, matagal din namang malubot na yun. And then 65 watts super dart charger. So ito siya. Ang cellphone daw na to, from 0 to 100, kaya niyang i-charge lamang sa loob ng, or kaya niyang i-full sa loob lamang ng 34 or 36 minutes. Full charge na agad siya. So, diba, ang bilis lang. Ayun. So, ayun. So, meron na din siyang, kapag mahilig kayong lagay ng password sa phone nyo, so, meron na din siyang fingerprint. Ayan. So, ako hindi ako mahilig sa fingerprint, mga puzzle, or ayun. So, ayun. So, yung mga freebies ko rin na nakuha sa kanya. So, at ito pala, yan, meron na din siyang kasamang jelly case. Yan. Kasama na siya dito. Diba? Ang cute pa ng lagayan niya. Ito siya nakalagay. Yan. Warranty cards. Guides. Yan. Guides. And then, yan. Ito. Pinaka-importante. Yung pin. Yan. Dual SIM na din siya, ha? Dual SIM. Tapos, plus yung sa micro SD niya. Ito yung charger niya. Ayan, diba? Ang laki ng charger niya. Ang bigat nito. Ayan. Ang bigat nito, guys. Ayan. REALME. REALME. Tapos, binigyan na din ako ng, ng freebies doon sa pinagbilhan ko. So, binigyan niya ako ng 32 gig na memory card. So, ayan yung pa-free nila sa akin. Pa-free nila sa akin. Tapos, pinakagusto kong pa-free nila ay ito. Tada! Ayan. Na-curious din ako ng una kung ano to. Pero, pinabuksan ko to at tinignan ko. So, ito pala siya. Phone stand. Yan, pag nanonood ka. Ito. Yan. Tapos ito. And then, ito. So, lalagay mo siya dyan. Tapos, parang ganito na siya. Kapag kamukhang hulog. So, yan. Ganito na siya. Yan. Kapag manonood kayo, yan, phone stand. Yan yung pa-freebies nila sa akin. Dito na po nagtatapos ang ating unboxing for today. So, sana nagustuhan nyo ang video kong ito. Pasensya na, hindi ako masyadong magaling or wala talaga akong alam pagdating sa mga specs ng mga cellphone. So, kung medyo may hindi ako tamang nasabi, so pwede kayo mag-comment and then i-correct nyo po ako. So, mababasa ko. So,
That's it for today's video, guys. See you again next time. Bye!